So, hi, good evening and welcome back to my channel. So, pasensya na kung ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Pero ngayon, ang gagawin natin is mag-unbox tayo. Meron akong binili na gamit na hindi naman siya ganun kamahalan katulad nung iba nakikita ko sa marketplace or sa Gilmore or sa mga group sa Facebook. So, may nakita akong item. Naghanap kasi ako mousepad. So, may nakita akong mousepad ngayon na much more cheaper compare dun sa mga other leading brands. So, let's start. So, ito yung binili ko. So, bali kanina ko lang siya binili. Then, pinadeliver ko kasi hindi sila tumatanggap ng pickup ngayon dahil alam nyo na, gawa nung quarantine session ngayon. So, pagpasensyaan nyo na rin yung background ko kasi ito yung bahay ko. Wala tayong ibang bahay. Bali ito, bumili ako ng Fantech Firefly MPR800s na RGB mousepad. So bali ito, ito yung specification niya. So basahin ko na lang, extended version. Tapos RGB spectrum mode selector buttons, optimized for all sensitivity settings. Then number 3, non-slip rubber base with RGB illumination edge. So yung gilid niya umiilaw. Then breathable cloth surface. Then ang size niya is 80 by 30 centimeters with 14 spectrum mode. Then cloth edition. Ibig sabihin yung cloth edition, yung tipong hindi siya katulad ng ibang rubber type na na mousepad. Then yung madaling matattered, madaling masira yan. Ito sa kanya, cloth edition siya pero maganda yung surface. Then rubber base panel and detachable and compact. Yung features daw niya is meron siyang on-off switch dun sa mousepad. So kung gusto mong patayin yung ilaw-ilaw, yung RGB mode niya, pwede mo siya pindutin doon. Tapos meron siyang onboard memory 14 spectrum mode. So yung onboard memory 14 spectrum mode is yung color rate niya, pwede mo siyang palit-palitan. Then yung brightness adjustment. So ito, makikita natin niya sa box. Baliktad ba? sorry. Hindi, tama lang pala. Ayan. So umpisa natin. Buksan natin siya. Makita natin kung ano yung laman. So, ang una ilalabas natin is mousepad. Yan. Ito yung content niya. Mousepad. Tapos meron siyang user manual. Yan. User manual for Firefly MPR800s. User manual. Ano ba contents ng user manual? So bali wala yung technical specification niya, how to connect, RGB illumination settings. Ayun na yung mga binasa ko din dun sa box kanina. Then ano ba? Meron din siyang included na na cable yan. Para ito, bali ito kukunik mo dun sa system unit mo. Then ito yung sa mousepad. Tapos meron pa isa. Ito, yan, meron siyang warranty card. Yan, so makikita nyo, yan, may warranty card siya na included. Then, so, sa likod niya, yan yung purchase information. Lalagyan mo dyan yung name, address mo. Tapos, model number, then serial number, then dealer stamp. So, yun, wala na laman. So, pero ito, natago ko to kasi iniipon ko yung mga account. Makikita nyo, may mga gamit ako doon sa taas. Hindi yung mga account, yung mga pinagbibili ko. Wala pa nga lang dyan yung ibang binili ko na gamit na bago. So, ito lang. Ang gagawin natin is, ito, makikita natin, mousepad. So, yan. Haba siya. Haba. Ayan. Tapos yung gilid niya, makikita nyo. Ayan, dyan yung LED light niya nakaposition sa edge. Tapos, ito yung yung button niya, ayan. Kita nyo, Firefly MPR800s. Tapos ayun yung button niya, yung may sinag ng araw. Tapos sa likod yan.
So makikita nyo. Tapos, yung ayun, yung logo ng Fantech. Hindi ako masyadong tawag ito. User ng Fantech, ngayon lang ako nakabili nito. So testing natin. Gagawin natin is kakabit natin to ngayon. Yan, kakabit natin to. Tensya na, medyo haggard tayo kasi galing pa akong trabaho din. Gusto ko lang naman muna bago ko mag-clean up, matapos ko tong video. Then ito, connect natin dun sa system unit ko. So yan. So ngayon ito makikita nyo, ayun na, may mga ilaw-ilaw na siya. Ayan, color red. Yan. Tapos nagiging blue. Ayan, paiba-iba siya. So paiba-iba yung kulay niya, then green. So try natin bilutin yung button ko, anong silbi niya. Yan, papalit siya ng kulay. Red, blue, green, purple, sky blue, then ano to? Yellow green, yung yellow, tapos white, then ayun yung RGB mode niya. So kung gusto mong patayin, ayan, i-hold mo lang yung button ng mga up to 5 seconds, tapos pwede mo siyang buksan ulit. Yan, pwede mo siyang buksan. Tapos, yan. Ito kasi maganda pagka RGB mode. Gawa kasi nun, pag RGB yung magamit mo sa bahay, sa computer mo, sa desktop, pang gaming mo, plus 10 FPS kasi yun. So, maganda pag may ilaw-ilaw yung PC mo. So, ito, bali yung unit ko, meron na ring RGB mode din yung yung unit ko. So, syempre, sa dami ng ilaw niyan, plus 10 FPS lahat yan. So kung ang FPS mo sa games, ultra mo is 120, madadagdagan yun dahil may ilaw. Hindi, joke lang, biro lang. So yun, no? So mapapansin ko, okay naman yung niya, yung texture niya, maganda. Then try natin ilapag siya dito, mapapansin natin. Yan. So natin yung keyboard natin dyan. So, meron pa ako extra mousepad, pero na siya laspag na. So kailangan naman palitan. Taon na rin ginamit niyan So ayan, makikita nyo. Maganda siya tingnan. Tapos yung keyboard ko, ayan, RGB din. Pero luma na. Hindi ko na napapalitan. Ayan. So makikita nyo. Okay naman yung Okay sa akin to. So nabili ko lang siya ng halos 1,200 pesos lang. So para sa akin, sulit to. Tsaka yung sa mouse ko, sa sensitivity ko. Kasi ako mababa lang sensitivity ko So ito, okay sa akin to, lalo na kung sa pang games. Effective to, hindi ako magkaka-problem dito. So, yun lang. Tsaka maganda siya. Hindi siya mong lalaspagan. Ewan ko kung mga ilang buwan. So, ilang buwan siya tatagal, ganyan. Pero sa tingin ko, mukhang tatagal naman to. Since hindi naman ako ganun kabalasubas sa gamit. So, makikita nyo. So, yun lang. So, maikli lang yung video natin, yun lang. So, maraming salamat sa mga nanood. At sa mga gusto magtanong, kung saan ko siya nabili, lalagay ko siya sa description. Then siya na lang kontakin nyo, kayo na mag-usap. Legit siya, bali nung una, akala ko nga scam Tapos, hindi kasi ako mahilig online transaction, tapos hindi COD. Bali, binayad ko sa kanya is GCash. Then, okay naman yung transaction, nag-smooth yung transaction namin. Then umabot lang ng mga almost 20 minutes lang yung delivery time niya. So nag-deliver sa akin yung Speedies. Maraming salamat din sa Speedy Rider kanina, nag-deliver sa akin. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sa ulitin, sundan nyo, tapos like, comment, or subscribe also on my channel. Tapos pwede nyo rin akong i-follow sa Facebook kung gusto nyo, na nakalagay din dito sa description. So, yun lang. Maraming salamat ulit. Peace!